Facebook Live, YouTube Live ng DZXL at sa Signal Channel 309. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Capsule. Ako po si Angelica. May bukol po ako sa tuhod kaya hirap po talaga ako maglakad. Nag-take ako ng Santon Plus araw-araw at isang buwan lang. Palit ng palit ang bukol ko. Epektibo talaga ang Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus. Mabibili sa mga butika. Ito ang DZXL News. 558 kHz. 6 na dekadang maaasahan sa balita at serbisyo publiko. Ang himpilan ng RMN Network sa Mega Manila. Live sa radyo at online. Radyo Csr. Muling nagbabalik sa himpapawid ang Tambalang Dambuhala sa Radyo CSR. Doing good while doing well. Radyo CSR. Tuwing Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Dito lang sa DZXL. Radyo Trabaho 558 kHz. Doing good while doing well. Uy, mga ka-goodwill, boss chief ka man o rank and file, hayaan yung samahan namin kayo sa inyong almusal. Ating haluan ng maganang kwentuhan, kapihan ng talakayan at huntahan na may katuturan. Dito lang sa Radyo CSR, doing good while doing well. Ito po ang iyong lingkod, Sir Max, Todo Max. Magandang umaga sa inyo lahat, sa aking mga kaibigan, kamag-anak sa buong Pilipinas, sa buong mundo at sa buong universe. Dito naman po tayo sa isang umagang untahan. Dito lamang sa Radyo CSR, doing good while doing well. Ito po yung lingkod, si Sir Ricky de Caso de Maestro. Interstellar nga pala tayo. Hindi lang ho kami national, regional, global, interstellar din. Ayan. So, Sir Ricky, kamusta ang week mo? Ha? Ayos. Ano mga balitang Todo Max natin dyan? Ito, Todo Max, bumalik daw ang amihan. So, respite from the heat. No? Oo nga. Oo. Yan, no? Sobra talaga. Marami yata heat stroke sa tindi ng init. Maraming natutuyong mga Agri rice products. plantations. Hindi. Kaya nga magandang... El Nino. Yes. No? Kaya nga kailangan matugunan yan. No? Shout out sa ating Department of Agriculture. Ano ba ang mga ating tulong na binibigay, no, at mga programa to anticipate this, di ba? Of course. So yun na medyo madugo. Ako, ang good news ko, mga ka-goodwill, nadagdagan ho kami ng partner dito sa Radyo CSR. Yan. Pero suspense muna, hindi ko muna sasabihin kung sino yung magiging dambuhalang partner din ng Radyo CSR. No? Sa kasalukuyan po, partner na natin ang Philippine Association of National Advertisers Foundation, ang PANA Foundation, at nalalapit na po ang pirmahan natin with the League of Corporate Foundations. At yung pangatlo nga po, no? So ito yung ating trifecta of partners. Wala bang clue? Clue? Pag sa gabi nakikita nyo sila. Ba? Ano? Parang between yan. Between, walang ningning. Hindi, between, puro ningning. Ayun. So, exciting po yan. Malalaman yan. Malamang sa malamang, sa Pasko ng muling pagkabuhay, yan, malalaman ninyo ang ating bagong partner. Okay, so, dalawa ho ang ating segment ngayon at siksik na siksik, no? At ang dami natin kailangan pag-usapan. March 12 po ay World Glaucoma Day, no? Kaya po meron tayong bisita na maintindihan natin kung ano ba talaga itong sakit ng glaucoma, no? Saan ba talaga siya nanggagaling? Maiiwasan po ba ito? At makakapanayan po natin ang mga kinatawan ng sa global clinic nila, no? So yun po. So magkakaroon tayo ng ganyan talakayan. Tapos bilang paggunita ng World's Women's Month, meron po tayong naka-spotlight na isang executive, no, sa isang industriya na napakalaki po ng itinutulong sa ating ekonomiya na hindi natin alam, no? So makakapanayan po natin
mamaya ang isang kinatawan ng isang business process outsource company, no, na malaki ang footprint dito sa ating bansa. So, yan po ang ating magiging programa ngayon. So, wag po kayong bibitaw kasi pag bumitaw kayo, sayang, hindi nyo malalaman kung paano makakaiwas sa glaucoma at kung paano kayo makakakuha ng inspirasyon sa aming bisita under our Women's Spotlight. So, wag po kayong bibitaw. Ang oras natin, 8:05, hatid sa inyo ng Aboitiz Power, transforming energy for a better world. Radyo CSR, doing good while doing well. The Peace and Equity Foundation aspires to drive positive change in poor Filipino household communities by investing in social enterprises that will provide them with viable livelihood and better access to basic services. Peace and Equity Foundation, transforming poor communities through sustainable social enterprises. Hashtag Spreading Social Good. Mga ka-goodwell, alam nyo ba na katuwang ng Radyo CSR ang SM Foundation in doing good while doing well sa pamamagitan ng kanilang mga programang tulad ng College at Tech Vox Scholarships, Disaster Response at programang pangkalusugan na papalaganap nila kabutihang dulot nito sa mas maraming Pilipino. Inaanyayahan namin kayong samahan ang SM Foundation in hashtag Spreading Social Good. Follow at SM Foundation Inc. on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube to know more about their social good stories. Read and download the latest issue of SM Foundation Social Good Report. Tao po! It's Aboitiz Power, your neighbor. I know, di pa tayo nagmi-meet personally, pero gusto ko lang i-check kung all good ka sa bahay mo. Don't worry, matagal na ako nagbibigay ng kuryente sa bahay mo. Yung ilaw sa bedroom, the electric fan that keeps you chill, pati yung TV mo that keeps you company. Lahat ng yan, they run on electricity generated with you in mind. I'm lighting up your life. Your friendly neighbor, Aboitiz Power. Transforming energy for a better world. Ang dami mo bang fina-follow? Follow the only one. Hi! Ako nga pala si Christian Rivera, working as HR for more than 9 years now. Simula noon pa, may mga pangarap na talagang nabuo sa puso ko na maging isang bahagi ng industriya sa musika, maging host at maging aktor. At maraming beses ko na rin napagdaanan na magawa ang mga bagay na ito na akala ko'y tuloy-tuloy na. Hanggang sa dumating ang pandemya na tila lahat ng plano ko'y naglaho. Maging sa trabaho, nagsimula na ako mawala ng gana at para ba'y nagtatrabaho na lang na para kumita at magkapera. Hanggang sa minsan akong sinubukan ng Diyos upang maipakita sa akin kung sino ba talaga yung nagbibigay ng pangarap at sino yung nagbibigay ng mga pangangailangan ko. Sinubukan kong isuko ang aking trabaho. Nag-resign ako noong 2020 at para i-acknowledge na si Lord pa rin ang nagsusupply ng lahat at nagpapatupad ng mga pangarap ko. Ngunit simula nang malaman ng mga supervisors ko tungkol sa aking pag-alis sa kumpanya, sadyang naniwala ako na ginamit sila ni Lord upang mapanatili ako kung nasan man ako. Marahil pagsubok ngayon at nakita ng Diyos ang puso ko kung ano ang mas mahalaga sa akin. Sa kasalukuyan, working now as team lead handling 4 members in my team. Tunay na malaking pagpapala sa akin ang manatili dito. Sabi nga ni Lord sa isa sa mga salita niya, if you can be trusted in a very little thing, you can also be trusted with much. From Luke 16:10. Kaya naman, habang naghihintay ako na ibigay ni Lord yung tamang oportunidad para maituloy ko ang aking passion, pinili kong ayusin ang aking pagtatrabaho at maging pagpapala sa kumpanya. Maraming test akong pinagdaanan at pagdadaanan malamang at naniniwala ako na pag nakita na ni Lord na ready na ako, ipagkakaloob niya ang mas malaking oportunidad para sa akin. Kapit lang sa kanyang mga pangako. I am Christian Rivera and I follow the only one, Jesus. Follow the only one. Brought to you by MX3. Radyo CSR. Radyo CSR, doing good while doing well. Alright, muli nagbabalik ang Radyo CSR, doing good while doing well. Ang oras po natin, 8:09, hatid sa inyo ng Peace and Equity Foundation. Alright, kanina nalito po ako kasi nga local, global, regional, interstellar. Ang bisita po natin, yung kinatawan nila, yung specialista nila para sa glaucoma, ay galing po sa United Global Specialty Center. Ito po ay huwaran na dapat tularan. Ito po ay nakalocate sa Robinson's Place, Antipolo. Malaman po natin kung bakit natin sila dapat tularan.
malalaman ninyo sa ating pagtatalakay. Okay, Sir Ricky, pakilala mo ng ating bisita. So sabi mo nga, United Global Specialty Center, no, yung isang glaucoma specialist kasama natin ngayon, si Dr. Joel Aduan, no? At meron pa tayong kasama na ebidensya, no? Yes. Na he's the Vice President for Business Development ng Basis Conversion and Development Authority, BCDA, no? Yes. Si Mr. Ken Peralta. Alright, good morning, gentlemen. Good morning sa inyo. Ayan. So, ang importante dito sa Ricky kasi alam mo, yung glaucoma, akala ko ordinaryo lang yan, hindi naman pala. Kasi 'di ba normally ang meron yung katarata, naririnig na natin yan na madaling operasyon pag tinanggal yung katarata, medyo okay ka na ulit. Medyo magpatingin ka na. It goes with the age eh. Ganun ba 'yon? Hindi, pero kailangan nga natin talagang bantayan yan, no? Kaya nga po naisip namin ni Sir Ricky na ilagay itong programa natin kasi nga World Glaucoma Day sa March 12. Yeah. Alright, so nandyan na ba sila Doc Aduan at saka si Mr. Kenneth? Okay, so para malaman natin, mamaya po, kaya ko sinabi na magandang tularan ito sila kasi nga po ang United Global Specialty Center ay tawag dito, nagtayo din ng sarili nilang foundation. Ang ganda-ganda ho no, hindi lang kinakailangan na malalaking kumpanya ang pwede na magtayo ng foundation. Gusto namin maipakita sa inyo na isang kumpanya katulad po ng United Global Specialty Center na nasa Robinson's Place, Antipolo, ay pwedeng gumawa ng sarili nilang foundation at magdala ng sarili nilang advocacy. At ang advocacy nga po nila ay tungkol dito sa glaucoma and glaucoma prevention. So, makakapanayam na po natin sina Doc Joel at saka si Sir Ken. Magandang umaga po, gentlemen. Hello, good morning po. Good morning, Sir Ricky and Sir Max. Hi, good morning. Welcome. Good morning, Mr. Ken. All the way from ano po ba kayo? Subic? O nasan ba kayo ngayon? Manila lang. Manila lang. And hello to sa lahat ng tagapakinig ng Radyo CSR. Ayan, okay. Dambuhala. Ayan. Okay, so Doc Aduan, pwede mo bang maipaliwanag nga itong sakit natin ng baka muna pakilala mo muna yung United Global. Kailan ba kayo naitaguyod? Ilan ba kayo dyan? Ano mga karamdaman ng maaring magpatingin dyan sa inyo? Well, if I'm not mistaken po, yung United Global Specialty Center was put up around early 2018 or late 2017. There are more than 30 doctors na po, but I think in terms of mga ophthalmologists, we are about 10, if I'm not mistaken. But I am one of 2 glaucomatologists po sa center. So matagal-tagal na rin pala, no? 2018, no? Natawid niyo yung pandemic. Congratulations. Opo, with the leadership of Dr. Espino po. Dr. Elmer Espino, shout out. Naitaguyod niyo. Po namin. So, ito nga po, gugunitain natin sa March 12 ang World Glaucoma Day. Maaari niyo po bang maipaliwanag itong sakit ng glaucoma na ito? Ang sakit na glaucoma po is sakit po ng pinaka-nerve po ng mata that causes blindness. Pero itong sakit po na to kasi usually quiet lang po siya. Kaya tinatawag po siyang thief of sight. Parang nare-realize na lang ng mga tao when it's too late na may glaucoma na po sila. So, importante po talaga na ma-screening so that we can give treatment when it's detected early. Ano ba yung cause ng glaucoma? Is this something that you hereditary ba to or lifestyle or what causes it? Well, it's been established na family history plays an important part sa diagnosis ng glaucoma. So if it's runs in the family, usually nakikita naman po sa mga mga anak, mga siblings. So once your parents have been diagnosed, it's what we recommend is that once you reach the age of 40, na magpa-screening na po. Paano, gaano katagal yung proseso na yun? Anong screening ba ang ginagawa? Well, first, ini-examine po kayo ng doktor. That will take about 15 to 20 minutes. And then after that po, we have screening tests po
wherein we scan your nerve, and then after that, we test the function of your nerve, and then meron pa kaming ini-scan regarding yung pinaka-angles or just to see where the drainage of the water inside the eye, if kumasikip or maluwag. So that if we discuss it with the patient, we will tell them yung mga risk factors for developing the type of glaucoma. So kasi we have 2 types or 3 types of glaucoma. There's closed type, open, saka yung ibang klaseng glaucoma na po. Pero more common ho kasi sa Asians is the angle closure, wherein yung may drainage po kasi tayo sa loob po ng mata. This is different po sa luha. We have a drainage inside the eye for water. And then, pag hindi ho yung nagde-drain properly, it builds up po sa loob po ng mata. And then, increasing the pressure, tapos naiipit po yung pinaka-nerve po sa likod. That's the one that causes blindness po. At ito ang glaucoma, Dr. Aduan, hindi to reversible, ano? Parang kung nadali ka na, mahirap nang manumbalik ang iyong pananaw. Yes po. Whatever damage po kasi yung nangyayari sa nerve, that is permanent po. That's why maganda kung we catch it early before there's damage to the nerve so that we can preserve whatever vision you have left until you reach your senior Ayan, age. mga ka-goodwill, narinig ninyo, hindi na ho maibabalik once na tamaan ng inyong mata dala ng glaucoma. Kaya ho para pala tong cancer, no? Daig ng maagap ang masikap. So dapat ho talaga nagpapatingin tayo, lalo na kung kayo predisposed, gaya nga ng nasabi ni Dr. Aduan. At nandyan naman ang United Global Health Specialist para makapagpatingin kayo no, dyan sa may Antipolo. Ano po yung example po ng mga kaso ninyo? Meron nandyan po si Dr. Tuloy Kenneth, montik na kitang gawing doktor bigla eh. Si Sir Kenneth po, ano ho naging kaso ni Sir Kenneth? Ken? Sir Max, katulad po ng sinabi ni Dr. Joel Adwan, he is my doctor. It is a thief of sight. In 2 weeks po, ang aking pong diagnosis is acute glaucoma. When you say acute glaucoma, hindi po yung matagal na proseso. Akin in 2 weeks, I was already blind. Wow. It's in both eyes, no? Both eyes na po kasi yung optic nerves ko po sa right na damage na siya dahil nga katulad sinabi ni Dr. Adwan, yung mga water canals are being already I was born with it. Mine is hereditary. My father had it at 56. Nagpa-surgery siya sa dalawang mata niya. Hindi niya sinabi sa mga anak niya. Ako yung panganay, wala akong diabetes, wala akong hypertension. So hindi ko naisip, wala ngang may alam na about glaucoma sa batch ko, sa school. Yung group chat namin, ang pinag-uusapan lang namin is hypertension, diabetes, stroke. Ni isa, wala pang... so talagang very alien yung nangyari po sa akin. So tama po si Dr. Adwan, ito sa thief of sight experience for me, and I would not want this to happen to anyone, not even, my enemies. Pero wala naman akong kaaway po. Pero balita ko nga, Sir Kenneth, talagang masakit, no? Masakit ba? Masakit siya? Opo. Kala ko masakit na po yung sa sakit ng ngipin, yung pag may bulok. Yeah. Pero iba yung sa mata po, hindi mo alam, tinutulak, hinihila. Yung aking kasing na-damage is sa right side, right eye. So buong right, half ng right ko, pati yung tenga ko, nagtatrab. Talagang kala mo, puputok. Wow. Buti hot na punta kayo kila Doc Aduan. At Doc, paano yung ganong operasyon? Matagal po ba yan pagka ginawa? Hindi naman. Hindi naman po. It takes about an hour or less po with experienced hands. So what we did with Sir Kenneth was that we opened his angle and then we put in a glaucoma drainage device.
inside his eye. Kumbaga, yun na po yung magde-drain ng para hindi magsara. excess po na tubig sa loob po ng Ang mata. liit siguro nun. Di ba? Microscopic. Ang galing nun paano, Doc, so gaya nga ng nasabi ko kanina, daig ng maaga pang masikap. Paano po, di ba, sabi ni Sir Kenneth, wala naman siyang diabetes, wala siyang hypertension. Yun po ang mga kailangan unang bantayan, di po ba? Kasi yung eventually, yung diabetes can lead to glaucoma. Tama po ba yun? Yes po, that is one of the most devastating types of glaucoma naman, yung tinatawag na neovascular glaucoma. Wherein iba naman yung mekanismo. Blood vessels will grow sa may drainage po ng loob po ng mata. So babaraduhan niya po talaga. And we have to work hand in hand po sa multi-specialty treatment with our retina specialist, endocrinologist, and then yung glaucomatologist to all stop this. So if your blood sugar is uncontrolled, please visit your endocrinologist and your ophthalmologist for screening so that we can prevent this. This is a preventable type of glaucoma po. Okay. Ayan, so Ricky, magpatingin ka na, Ricky, ha? Hindi, pero maraming kilalang diabetic na nabubulag kaya nga. Nabulag diba? So wag na nating paabutin doon, kung maaari, kung maiiwasan, iwasan na ho natin. No? Pero kay Sir Ken, yung vision mo is still naapektuhan. Hindi siya 2020 or 2020 or... Yung left ko po, Dr. Adwan was able to save it. So it is already 100%. Okay. Galing. Na-save po ni Dr. Elmer Espino at saka ni Dr. Joel Adwan. Yung right ko, yung katulad nga nabanggit ni Dr. Adwan, once your optic nerves are damaged, hindi na po nababalik. So yung na-save na natitirang site, yun ang ginawa ni Dr. Adwan on my right. So I can still see sa right ko pero partial na lang po. Partial. But life has to go on. Yeah. Ako, I want to be a spokesperson to all glaucoma survivors, and pati yung ka-age ko, I had it at 52. Mga classmates ko po, Sir Ricky, sa eye center ni Dr. Adwan at ni Dr. Espino, puro mga 75. Ako yung pinakabata. Sabi ko, parang mga kaedad ng tatay at nanay ko po. Ang laki pala ng tanda nyo sa akin. Sige. Teka. Pabayaan natin si Sir Max. Hindi. Pero maganda. So, Doc Adwan, nabanggit nyo na alam ko meron din kayong foundation at meron ba kayong gagawin itong foundation at ang United Global para sa darating na World Glaucoma Day? Well, this March 12 po, we'll be holding a series of I will be lecturing sa United Global, sa Robinson's Antipolo, where I will further discuss on the disease of glaucoma, its management, and its diagnosis. Then we will be also holding screening po for those who would like to participate, so that if ever we do find that you have the disease of glaucoma, we would be glad to manage you po. The screening will be, I think, free of charge. Free of charge, okay. Opo. So it usually costs a couple thousand pesos po if you have it done outside. So grab the opportunity po to get screened for free sa United Global po, sa Robinson's Antipolo. Sa March 12 po yan, mall hours, mall hours, mga 10 o'clock. I will be there, Doc. I will be there, Doc. I will be there. Sige. Kami ni Sir Ricky pupunta din kasi mapascreen na tayo. Isa sa amin diabetic, isa sa amin hypertensive. Kayo na ho mamili kung sino. Pero seryoso, pupunta ho tayo. Cover po natin yan, mga ka-goodwill, ha. So, yung mga nakikinig sa atin ngayon, na nabanggit na may hypertension, glaucoma, at andyan lang kayo sa Banda Antipolo area. Pumunta na ho kayo. Take advantage po sa World Glaucoma Day, March 12. Magpatingin na po kayo dito sa United Global, no? Maganda pong advokasya nila to at isa po ata ito sa mga unang aktibidades ng kanilang sariling foundation. So nakakatuwa, no? May sariling foundation ang United Global. Okay, so meron ba kayong gustong ipaalala o mensahe sa ating mga tagapakinig, Dr. Adwan and Sir Ken?
So sa akin naman po is that get yourself screened po so that makita ho namin kung may glaucoma po kayo or may risk factors po kayo na maaaring magdulot po ng glaucoma. And if we thank Sir Kenneth po for sharing his story because when I first met him, medyo he felt down po talaga, but I just tried to reassure him na we try to save whatever vision he has left. He's one of the lucky ones po na we were able to save substantial functional vision po niya. Most of the patients I encounter who kasi are those who are unfortunate, medyo late in the game, so they say. So I just reassure them naman na I will try to save your vision no matter how poor it is, as long as hindi naman kami susuko like they say. Thank you. Thank you, Doc. Kayo, Sir Ken, baka meron kayong mensahe sa ating mga tagapakinig at para mapaalalahanan sila tungkol dito sa glaucoma. Yes, sir. Sir Max, Sir Ricky, nagpapasalamat ako sa United Global Specialty Center, Dr. Elmer Espino and Dr. Joel Adwan for my vision. Ang message ko sa publiko, kahit ano pong edad, tatamaan po ang glaucoma, especially if it's hereditary. Sa akin po, hereditary. Yung tatay ko po at 56, ako at 52. So yung mga anak ko po, prone na po for sa glaucoma. Sa publiko po, pag napapansin nyo po na medyo lumalabo at nawawala, at nawawala ulit after a few days, yun po ay isang sign ng nangyari sa akin sa glaucoma na hindi ko pinansin. In 2 weeks, kala ko na pupuwing lang ako or na inaalikabukan lang yung mata ko, nirarab ko, nawawala, pero hanggat tumagal at hindi na nawawala, malay ko ba po kung glaucoma, wala po kong alam, at hindi nagsabi sa tatay ko na may glaucoma siya dati, pa-check automatic po. Very simple lang po yung check-up na ginawa sa akin ni Dr. Adwan at ni Dr. Espino. It is very simple and not expensive po. Ayan. Okay, so makakaasa po kayo, no? Doc Adwan and Sir Ken, magkita-kita po tayo sa United Global Specialty Center, dyan po sa Robinsons Antipolo. Mga ka-goodwill, magpatingin ho kayo. Ito na ang opportunity ninyo. So maraming salamat sa inyong dalawa at more power sa inyo. Sir Ken, thank you. Thank you. Salamat sa inyong Doc advokasya. Adwan, thank you. Thank you, Sir Ken. Sige, Thank salamat you din. so much. Shout out to Dr. Elmer Espino, ang isa sa mga founder po ng United Global Specialty Center. At yun nga, nagtayo sila ng foundation. Natutuwa ako dito kasi hindi kinakailangan ng mga ka-goodwill na malalaking kumpanya. Baka akala nyo dahil puro bisita namin dito yung mga malalaki tulad ng Aboitiz Power. Mga malalaki at saka SM. O hindi ho kailangan ganun kayo kalalaki para makapagpatayo kayo ng foundation ninyo or so gumawa ng tawag dito, magkaroon ng advokasya para sa inyong pamayanan, sa inyong komunidad. Yung doing good, hindi nang kailangan ng hindi kailangan ng malaki. Oo. Sa maliit na bagay, yun nga po minsan ng maganda sa umpisa, di ba? Yung maliit. Yun. And then salamat din sa kanila kasi tandaan natin, the eyes are the windows into your soul. Di ba? Yan na naman tayo. Kaya don't stare at me. Okay, so mga ka-goodwill, naku, ang sarap ng talakayan natin. Ayan, ito susunod, lalo naman, no? Ngayon po, kasi nga po, World Women's Month, no? Ang makakapanayan po natin ngayon under our Women's Spotlight. Naku, isa rin po itong huwara na dapat tularan, no? Yan. Isa po ito sa mga haligi ng industriya nila. Kaya nga po, makakapanayam natin ito. So, wag po kayong bibitaw. Ang oras po natin, 8:29, hatid sa inyo ng MX3. Alright. Radyo CSR, doing good while doing well. Tao po! It's a boy to power, your neighbor. I know, di pa tayo nagmi-meet personally, pero gusto ko lang i-check kung all good ka sa bahay mo. Don't worry, matagal na ako nagbibigay ng kuryente sa bahay mo. Yung ilaw sa bedroom, the electric fan that keeps you chill, pati yung TV mo that keeps you company. Lahat ng yan, they run on electricity generated with you in mind. I'm lighting up your life. Your friendly neighbor, a Boyd's Power, transforming energy for a better world. Uy, sa panahon ngayon,
dapat protektado ka sa bahing na pwedeng maging trangkaso para hindi ito lumala o makahawa sa iyong pamilya. Ang The Medical City ay may flu vaccine on wheels para sa iyong bakuna laban sa trangkaso. Para sa karagdagang impormasyon o booking, tumawag sa telepono bilang 8988-1000, local 7576. Maaari ring bisitahin ang The Medical City sa kanilang website www.themedicalcity.com/vaccine on wheels. Protektahan ang sarili at ang buong pamilya. Ang alagang nais mo, ihahatid diretso sa iyo. Isang paalaala mula sa The Medical City, where patients are partners. #Spreading Social Good. Mga ka-goodwell, alam niyo ba na katuwang ng Radyo CSR ang SM Foundation in doing good while doing well sa pamamagitan ng kanilang mga programang tulad ng College at Tech Vox Scholarships, Disaster Response at programang pangkalusugan. Napapalaganap nila kabutihang dulot nito sa mas maraming Pilipino. Inaanyayahan namin kayong samahan ang SM Foundation in #Spreading Social Good. Follow at SM Foundation Inc. on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube to know more about their social good stories. Read and download the latest issue of SM Foundation Social Good Report. Radyo CSR. Radyo CSR. Doing good while doing well. Alright, muli nang babalik ang Radyo CSR. Doing good while doing well. Ang oras po natin, 8:32. Hatid sa inyo ng Aboitiz Power, transforming energy for a better world. Alright, Sir Ricky. Ayan, so ang guest natin susunod, no, for celebration of Women's Month, no, isang women executive, no, ng isa sa pinakamalaking business organization here in the country. So, let's welcome Ms. Tonichi Parek. Ma'am, good morning. Good morning. Ayan. Magandang umaga sa mga tagapakinig ng Radyo CSR. Ayan. Oh, sarap doon. Live po itong bisita natin ngayon. Ha? Kaya masaya kami ni Sir Ricky kasi basta may live guest kami. Kami buhay na buhay. No? Alright. So magandang umaga, Tonichi. At welcome. At yun nga, gaya ng nasabi namin, Happy Women's Month. Isa ka sa aming mga tinatanghal bilang isang huwara na dapat tularan. So, siguro maganda, Tonichi, maipakilala mo muna kung saan ka connected, yung company mo, at yun nga yung industriya ninyo na kasi interesantes talaga sa amin ito. So, thank you so much. Good morning again. My name is Tonichi Parek. I'm actually Vice President for Concentrix. Oh, forgot to say that. Hindi kami isa sa mga pinakamalaki. Kami ang pinakamalaki. Ay, sorry. We are the largest private employer in the Philippines. How many? 107,000 strong. Oh, 107 daw po. May 100,000 empleyado ng Concentrix. Mula Apari hanggang huli. Parang Luzon, Visayas, Maguindanao. Ganyan. You can see it in all the cities, Concentrix. Opo, Concentrix. Luzon, Visayas, Mindanao po sila, no? Yes. All right, 107,000 strong. 107,000. And that's my core job, no. I grew up in this industry, so I am also an elected member of the board of directors for the Contact Center Association of the Philippines. Okay. Contact Center. Yun naman ang advocacy ko. Isa sa mga advocacy ko, yes. All right. So, siguro yung bigyan lang natin ng pahapyaw yung ating mga tagapakinig, at gaya nga na nasabi mo, kayo yung pinakamalaki with 107,000 employees. Yung industriya ninyo, kasi ako pakiwari ko lang, Tonichi, no? Correct me if I'm wrong, para kayong OFW na nakalugar dito sa atin, kasi ganun kalaki halos din ata ang ipinapasok na pondo o ng revenue ng sektor ninyo, kaparehas dun sa mga Pilipinos in diaspora, yung mga OFW natin. Tama ba yun? Correct. Actually, so they call us the BPO industry, right? Okay, but BPO. we're also, so I want to take this opportunity to also express to everyone that because that's shifting. We were called the BPO industry. We are moving to being called the customer experience industry. All right. And it has grown so big. 1.7 million strong workforce. Wow, so yan ang industriya, 1.7 million. Wow. So it's really big. And we are actually, I think
up and down, but we're really surpassing actually at one point yung Remittance. dollar remittance, yes, ng OFW. So right now, I think we're about in revenue 35.5 billion Wow. dollars. Ayan, so we're the largest ngayon we can say largest sector contributing to the GDP, to the Philippine economy. Ayan. So malaking pa rin, no? In spite of the pandemic and everything. I think the pandemic, made it stronger. Oo, kasi maraming required ng ganong online lang. So ngayon, from BPO, mga ka-Goodwill, hindi na sila BPO ngayon. Parang Radyo CSR, nag-rebrand or nag-shift sila. Customer Experience Industry. CEI. Yan. Hindi na tayo CEO, CSR, no? Oo, CEI. Okay, so ganun pala talaga kalaki. Tama tayo, no? So mga ka-Goodwill, isipin nyo na lang para silang mga nag-OFW pero naka-base dito sa atin. Kasi may ibang oras tong mga to di ba? Iba-iba rin, no? Dahil sineservisyohan po nila ang iba't ibang bansa, no? Sa kanilang requirement for their customer experience requirement. So isa nga ang concentric sa isa ang pinakamalaki nga. Kaya nga hindi ko binali ko Ayan. Kayo ang pinakamalaki dito sa Pilipinas. So, kayo ang siguro trailblazer din sa larangan ng mga pakikipag-ugnayan sa inyong community at sa inyong mga empleyado. Ano yung mga parang CSR initiatives na meron kayo sa Concentrix? Actually, sobrang dami. Sobrang dami because as I mentioned, 107,000 employees. And we encourage every single individual to go for their advocacy, go for their passion. So, you can imagine, we operate in 46 sites. And bawat sites, they have communities where they live, right? So, iba-iba ng issue, iba-iba ng concern, iba-iba rin ng what they see outside of their site. So, meron silang, we want to be able to give back to something that's relevant to where they are operating. Tama naman. So, it cuts across na ang dami naming CSRs based on the different sites. But also, from a nation perspective, meron din kaming yung overarching CSR program. At madami din siya. So, we target, education, the environment, making sure that sa underrepresented communities natin, for example, the PWDs, senior citizens, lahat yan beneficiaries ng mga CSR work namin. Okay. So, ang dami pala. Sa bagay, okay lang. Ang dami nyo rin. 107, di ba? 107,000. Saka ang laki. Pinakamalaki. How many sites? 46. 46. Ang dami. For example, minsan, so we have a CSR called our One Tree Nation. One Tree Nation. Yan, tree planting. Nadodonate kami for more trees. And approximately, we're able to plant last year 130,000 trees. Ganon. Impact, no? Yes, a little over 100,000 volunteer hours just for tree planting. So you can imagine the scale of the volunteer hours that we get from our employees. Can you imagine? Pag lahat yun, pina-mobilize mo sa Brigada Eskwela, baka ayos na lahat ng eskwelahan ng Pilipinas. Which actually, I'll segue to that. We have been partnering with different local government units at saka yung this year in fact. So in the past we have partnered with the local government units. Yan sa Brigada Eskwela, sa mga public schools. This year we are really focused on education. Even if we have a lot of CSRs, as again I mentioned, based on what our advocacies are. As Concentrix, we are focusing on education this year. So a lot of our volunteer hours will be geared towards, for example, upskilling our teachers, our public school teachers. We're partnering with the Quezon City government. So actually, kaway-kaway kami dyan sa Department of Education because we want this to be a scale that's nationwide. And you have the ability to do that with your 46 sites. Correct. And these are, we have,
our trainers, our leaders who really want to volunteer their hours so that we can upskill our teachers. Correct. Kasi you do that, you upskill the students Yeah, and exactly. eventually you get employees of good quality, di ba, when they graduate. Hindi, tsaka ang maganda dito, mga ka-goodwill, no, dito sa ginagawa nila Miss Tonichi sa Concentrics, yung inihikayat nila yung mga empleyado nila na mag-volunteer. Tapos, ang maganda dito, hindi lang kasi pwede naman yung volunteer, nandun ka, nagtanim ka ng puno, okay naman din po yon. Pero mas mataas po ang antas ng halaga kung ito po ay skill-based volunteering. So halimbawa po, yung kanilang mga trainer, nag-volunteer para i-train yung ating mga guro sa kanilang one site sa out of 46 para mas maganda ang kanilang English, ang kanilang grammar o pagtuturo nito. Aba, ang ganda ho ng epekto nun. Talagang multiplier effect, di ba? Yeah. Correct. So, yun ang maganda ron. And English is one thing, kasi obviously we thrive in that language, right? Pero nagmo-move na tayo sa high technology. And we want to focus on making sure that in our community, in our country, no one gets left behind. Kahit sino, right? Private, public. And that's why we want to also improve and upskill their knowledge on going digital, thinking digital, thinking innovation. Diba? So yan ang focus ng work namin, like our volunteer work for this year. Yan, ako talaga lalo na yung mga digital natives, madali lang sa kanila yung mga bata. Correct. Sa ating mga dinosaur, medyo... Ewan ko sa'yo, no? Ako. Agree ako dyan. But Jurassic. Even with that, actually, there's also disparity, right? Kasi, for example, you go to a private school, they have all the technology stuff they need. Exactly. Sa public, they don't have all of that. And we want to make sure that we're playing at a level, the same level field, right? So you teach them, you give their devices that you teach them We have how to use these programs, devices. we have programs where we give devices. Oh, okay. And we also, kasi medyo madami sila. So hindi natin hindi makakover kaya. lahat. Tsaka hindi overpriced yung devices. Correct. Yes. Tama ang bidding That's process. True. Yes. Okay. Yes. Yes. Sorry. And remember, these are devices whose customer experience we service also. That's good. Diba? So, it's only up and right na ang makinabang din ang mga Pilipino. Correct. Tama yan. Galing. So sa ngayong taon, Tonichi, ang focus ninyo, education. For next year, environment naman o depende pa? Actually, I just say that we have education as top priority. Okay. But everything still the same. We still have the adopt a community where we go to the communities, we teach them how to plant and farm and so that they can live on their own. And may fishing program din kami. Self-sustaining. Yes, self-sustaining. Correct. Doon ba sa Concentrics, Tonichi, meron kayong parang allocation na sa kinita ng kumpanya, X amount is allocated for community engagement and in ano? Yes, that's correct. Talaga? Wow! Meron commitment talaga, no? Ayan ang kumbaga, put your money where your mouth is. So diba? they don't only provide jobs, no, which is inclusive growth, di ba? And in itself is doing good. Yeah, definitely. Yun na yun, di ba? Tsaka ilang billion yung pinapasok nila sa industriya nila. So talaking tulong na ho nun. Pero maliban ho doon, gumagawa pa sila ng higit pa. Yes, no? At going beyond. Nagtatalaga sila ng amount, no, percentage of income para dito. Malaking bagay ho yun. Hindi ho lahat gumagawa no. Pero isa ho yun sa best practice na yung kinita mo, meron kang allocation, 1%, 0.5%. Pero akala nila maliit lang yun. Hindi. You're talking of billions of pesos, di ba? Yung dating home foundation, 15 taon bago ko na ipasok yun. 0.5% nga lang nakukuha ko. Nakaka 40 million pesos kami every year. Yeah. So, ganun kalaki yun. No? So, nakakatuwa. So, syempre, Tonichi, baka may magsabi dyan, tulong kayo ng tulong sa labas. Paano yung mga empleyado nyo? 107,000 employees. Ano bang may programa ba kayo? Kasi nga sabi nila, charity begins at home. Yes. So, actually, that's also where we ask our employees to put their money where their mouth is. Yan. Also. Okay. Diba? Kasi we have a program called the Concentrics Cares. Yan naman, hindi lang si Concentrics ang
magbibigay kay employee. It's also the employees within Concentrix who Okay. put a fund. Okay. Tinatapatan niya ng Concentrix. For example, last year, super fun, meron kaming super fun na activity last year which was called Hoop for a Cause. Okay. And we had the PBA All-Stars. So you can imagine, ano yan, generation ko yan. So yung mga basketball players, they did like an exhibition game against our Concentrix players. Wow. Concentrix employee players. Well, 107,000, marami magaling dun. For Diba? sure. Malamang lahat yung six-footer. Galing yun sa iba't ibang parts ng bansa, iba't ibang Concentrix, and we flew them so that they can also play against their idols, di ba? Sarap naman nun. Ang fun doon kasi you know, we sold the tickets to our employees, they bought it for their families. Okay. And yung funds na yon tinapatan ni Concentrix. Wow. Tapos it goes to the pledge program, which is pag may nangailangan na kapamilya namin sa loob ng Concentrix, that's where that fund goes. Galing. Ganda. Nakakatuwa naman yan, no? Alam nyo, mga ka-goodwill, yung mga ganyang inisyatiba, malaking bagay ho yan sa mga empleyado. At saka, ang dinudulot ho niyan, magandang kultura sa loob ng organisasyon. At inapakahalaga po ng culture, no? Yeah. Sa loob ng kumpanya. Ganon din, no? Para rin yan sa pamilya, di ba? Ibang kultura ng pamilya at maganda yung setup ng kultura ng pamilya. Ganon din sa organization. And meron yung internal branding, no? Yung part ng retention yon, no? Yes. Siyempre, di ba? If you're proud of your company, then why would you leave, di ba? Yan ang mga benepisyo niya. Kaya nakatutuwa itong programa nila na Concentrix Cares. Tapos, ang ano pa nito, no? Siyempre, sabihin ng iba, ano ba naman yung binibigay na tulong? Sa nangangailangan, no? Every peso counts, no? Sa lalo na kung, alam ba, may nakikipaglaban sa cancer dyan. Isa sa mga advokasya namin dito ni Sir Ricky. Kailangan ho ang bawat tulong. Buti na lang, ang PhilHealth ngayon, tinaasan na ho ang coverage for breast cancer sa Z-package from 100,000, 1.4 million na ho. Kaya wag na ho kayo matakot magpatingin, magpa-screen, no? Yan, nilaunch talaga nila nung March 1, Women's Month, para nga ho mas mahikayat ang kababaihan na magpatingin. Kung magpapatingin na rin lang kayo sa breast, samahan nyo na ho sa mata para sa glaucoma. Para all in one in. na. Yes. Kung executive check-up na kayo, lahat na from head to toe. Yeah. Speaking of executive, siguro tatanungin ko si Mr. Tonichi, no? Yes. 107,000. You're a woman leader, no? How do you manage this? Yeah. Well, I am very blessed kasi I have in Concentrix, the leaders that we have are as passionate and as committed to not just be able to lead a workforce of 107,000, but passionate about, the Philippine economy. So a lot of our leaders also grew from within. And so it's not a one woman show, right? But I am blessed because I am fully supported by an amazing team. So that's one. Yeah. And I believe kasi that, it takes a village. Right? Yeah. It takes a village. That support system within Concentrix, amazing. Outside Concentrix, for example, at home, I have a really solid support system also. That's important. Over the years, so like I said, I started in this industry back in 2003. So 13 pa lang ako Sabi ko pa naman, prep ako nun. Yeah, so over the years, na-build ko, I had really good mentors. But at the same time, I also bore children. And, the people around me helped me, support that and support my children and take care of my children. Kaya, again, kaway-kaway sa mga kasambahay namin. That's really important because I could never do a great job at work if they're not doing an amazing work taking care of my kids when I'm not home. So, yon. And I think the one thing that's really critical is find your passion. Swerte ako because when I started working, na-realize ko that I took happiness and joy in being able to help people navigate through their problems. Kasi I was also on the phones Talaga? You started there? Natutuwa ako na matulungan silang makahanap kung paanong ayusin yung something. So I started that way.
And I felt joy in doing that. And I just kept doing it. So for me, I think it's important to find what your core purpose is, what makes you happy, what's your joy, and then you go for it. Kasi it doesn't feel work when you love what you're doing. Parang kayo. Oo, naman. Yes. Pero ilan yung kids mo? Are there college na ba? 5. Yeah. Meron, actually, I have an adult. I have 2 kids who are, I have a child in Australia studying. Okay. I have one who's about to go to Australia to study also. And I have a 7-year-old and a 4-year-old. Oh, wow. Saya. Saya naman. Ako, namimiss ko yung may, kaya gusto ko na may bata eh. Ako rin eh. My kids are adults eh. Yeah, ako rin eh. It's like having a 7 and a 4 gives me a second chance at being a parent because I was a different parent with my older ones. Tama. Ako ay baka doon nag-emanate yun eh. Yung ganong desire din na. Kasi syempre, nung umpisa, trabaho ka talaga, wala ka sa bahay. 110%. O, di ba? Tayo pa, dalawa tayo, biyahe tayo ng biyahe. Wala kami sa bahay. Lagi kami nasa field work eh. So, tama naman yung magandang, kung may oras lang, i-pursue ko rin yun eh. Sayang. Pero, anyway, so, itong sa Concentrics, yung asosasyon naman ninyo, Tonichi, nabanggit mo, isa ka sa mga kinatawan ng inyong grupo, no? Yung, ano ba ito? Contact Center Association of the Philippines. Meron pa kayo isa eh, di ba? Dalawa ba kayo? 3? IBPAP. Oo. IBPAP. Ano naman yun? So, yung sa inyo muna. So, the Contact Center Association of the Philippines is, it forms part. It's 80% of what IBPAP does. So, okay. IBPAP is the umbrella organization of the IT BPM industry. All right. So, Contact Center is focused on contact center, customer experience. All right. And so, dyan papasok yung work namin na voice interaction, non-voice, back office. Ayan, that's what we do in contacts in SICAP. Okay. Kasi meron na tayong animation, meron health. That falls under IBPAP. Okay. Tapos yung 20% na nasa ibang industriya, iba yon. That's outsourced din. Pero nandun yung healthcare industry, nandun yung animation, nandun yung captives, yung mga big companies na nagsayo ng outsource nila dito. Okay. Ayan. Kaya pala talagang, anong position mo dito? Ikaw ang board member. Akala ko ikaw ang pinaka-chair. Hindi naman, hindi. Wala na masyadong time no. Kawawa naman yung 4 at 7-year-old dito. Kung akuin pa niya yun, di ba? Alright, so, ngayon, anong tawag dito? So, sa Concentrics, ito nga, no, yung mga accounts ninyo, saan iba-iba, buong mundo ba to? Buong mundo talaga. Buong mundo talaga. So, it's interesting kasi we started focused on North America, diba? Pero ngayon, kahit sa Southeast Asia. Meron na rin. Yes. And ngayon, actually, we are pursuing domestic. Domestic na din. Kasi, if, the entire world benefits from the talent of the Filipinos, dapat ang Pilipinas mas mag-benefit. Mas benefit. Tama naman yun. Charity begins at home nga. Wag naman charity. Hindi naman charity. Hindi. Talent. Talent begins at home. Diba? Talent begins at home. Tama naman. So, maganda po yan. Pero sa ngayon, nakikita mo, anong nakikita mo sa industriya bago tayo how is it? Lalaki pa ba to? Nakikita mo? Gaya nga na nasabi mo, you're expanding your footprint, not just outside, but internally. Yeah. So what's the future for the industry like? Well, the roadmap that was published by the IBPAP, like a year ago or 2 years ago, showed that we are committed to growing another 1.3 million. Wow. In workforce for the next 6 more years. Okay. Ganyan. And definitely, that will cut across different industries, different work types. Kasi dati, remember, nag-umpisa tayo taking calls. Okay, after calls, chat na. Tapos email na. Ngayon, iba na.
meron ka ng content moderation. We do finance and accounting, legal work. There's just so many things that we can still do. You know? So there is still a lot of room for growth. That's more. They're more than 1% of the population. 1.7 million ako. 107 million, di ba? So good. Ang galing. So mga ka-goodwill, ayan nabanggit ni Tonichi. Lalaki pa sila at magdadagdag pa ng 1.3 million na empleyado over the next 6 years. So maganda nga siguro ma-feature at ma-showcase natin ang iba't ibang miyembro ng Contact Center Association of the Philippines at makita kung paano silang tumutulong sa ating ekonomiya, kung paano sila tumutulong sa kanilang pamayanan. At hopefully yan po ang isa sa ating magawa, magkaroon tayo ng sikap showcase, di ba? Parang gano'n. Highlight natin. Alright, so mga ka-goodwill, Tonichi, baka meron kang gustong sabihin sa ating mga tagapakinig bago tayo, baka may gustong mag-apply dyan. Paano mo mag-apply sa Concentrix? Why not? Pwede punta kayo sa Facebook ng Concentrix. Makikita nyo ng mga chatbots namin. Alright. So, but again, Happy International Women's Month. Yes. Thank you for you guys because you are great allies of women. Yes. We're just not asking for women to empower other women, but we are thankful when we have allies who empower women, who believe in that. This year, may hihingin ako kasi katulad nung last year's namin na Hoop for a Cause, we have a really big program. Excited kami. I can't say it yet. But we're so excited. Kailan to? Bandang September. Alright. In-invite ko lang yung sarili ko dito, para mag-promote talaga. niyan. Because it's a very big Concentrix Cares program. Okay. And so we're very excited about it. Sige. Babalik si Tonichi. Babalik talaga yan. Babalik sila lahat. Exciting yan. Nako, may pabitin si Tonichi. Meron din akong pabitin kanina. Kaya iba talaga pagbitin. Babalik di ba? Ayan. Alright, so maraming salamat Tonichi for your time and for sharing your thoughts on your industry and your life as a woman executive. Sana po ay nagkaroon kayo ng inspirasyon kay Tonichi na successful sa kanyang trabaho, successful din sa kanyang pagpapamilya at tumutulong sa ating bansa ngayon. So maraming salamat. Saludo. Mabuhay ka. Mabuhay. Thank you. Salamat. Alright. Okay, so si Ricky. Yun. Ang ganda nun, ang bilis parang bitin na naman talaga. Marami sana tayong makukuha pang lessons on being a leader, no? Hindi, marami ko pang gustong itanong Hindi, tsaka yung pagbabalansin yung buhay professional at tsaka yung sa work-life balance. Traditionally, parang it's more difficult for a woman kasi because of the old way see women. Hindi, tsaka ang isa pa binanggit ni Tonichi, meron silang kasambahay, malaking tulong talaga yun, di ba? So, maraming ganun ang mga middle class, ganun ang ways of coping. Pahirap na rin ang pahirap kumuha ng kasambahay at mga ganung makakasama mo at palagi ko lahat nag-apply na mag-BPO Oo nga Kaya naubos na doon sa probinsya. Magkita tayo sa Concentrix, ha? So yun, napakaganda po at mabuti na lang nandyan ang sektor na ito at kung wala palagay ko mahirapan tayo na sa ekonomiya natin. Ang laki po ng mga dollars na nire-remit nila at kaya na kahit papano ay nasa-stabilize natin ang ating exchange at ang ating ekonomiya. Mga reserves, yes. Alright, so next week po, March 16, ang ating magiging bisita ay isa ring huwaran na dapat tularan, Women's Month Spotlight. Foundation ng ating Isa po ito sa mga haligi din ng government service, academe, and global leader, no? Global leader ho to. Konti na lang, interstellar na to. Prof namin. Ma'am, be gentle with us, ha? Ayan. So, meron po tayong matinding bisita next week na makikita nyo sa ating announcement. Napakagaling po nito at marami rin po tayong kapupulutang aral dito. Lalo na sa aspeto ng government service. Yes. Yan, ha? At meron din po tayong makakapanayam na baka isang mayor ng isang bayan sa malayong lugar sa Mindanao. Yan.
Yun po. Lady Mayor. Yun, no, nabibihira po dahil hindi ganun katanggap-tanggap sa kanila minsan ng... Hindi pa. Oo. So, maganda ito. So, next week ho, talagang all-women spotlight tayo, ha? Yan. Para talagang bigyang diin ang pagdiriwang ng World International Women's Month. Okay, so mga ka-Goodwill, dyan nagtatapos mga ka-Goodwill ang ating programa sa Radyo CSR na pinamagatang 312 Glaucoma Day and Women's Spotlight natin, Miss Tonichi Parek. Ito po ang iyong lingkod, Sir Max Todo Max. Ricky de Maestro. Lagi nagpapaalala, ang takot sa audit, malamang nangungupit. Yan. Ayan, samahan kaming muli next week at mangyaring i-like and share kami sa Facebook at sa YouTube. Happy weekend! Labi Dubs! Labi Dubs! Baba you! Yan.